to another vlog. And as you can see ko, halata naman sa mukha bagong gising. So kasi tawag dito, mamaya alis kami. So pupunta kami sa Azure Paris Beach Resort ba yun? Sa Paranaque. Ang oras ko may mga 12. So, anong oras na ba? 8:30. Babalikan ko kayo kapag paalis na kami. So, ayan na guys, nakapag-base na ako. Ayan na yung outfit ko. Ayan. Ayan na yung makeup ko. Nakapag-makeup na ako. Bababa na ako and... So, andito na kami ngayon sa sasakyan. Nag-grab lang kami. Nag-grab lang kami. Oh my God, ang ganda talaga ng titoy ko. Andito na kami, and dito yung higaan ko kasama itong mga ito, mga bata. Maliit lang, pero carry na. Ito tulog si Abby. Si Abby nagtutulog-tulogan. Tapos kunwari gigising siya. Good morning! Lumikap pa siya kunwari. Alis na kami. Bye-bye. Gising na kami. Ano ba? Ang cute pa. Makakapag-video kasi labat na ako. Pep. Tika mo! Tika mo! Pep! So, ayun, napag-decidean ko na hindi na bumalik doon.
Kasi sobrang sakit ng paa ko. Magsasarado na din yung yung pool doon. Kaya, hindi na ako pumunta doon. Hindi lang talaga ako nakapag-film kasi lowbat na ako tsaka walang mag-film ng mga video kasi nag-swimming din si kuya and ayun, sana bukas makapag-swimming kami kung di ako makapagpuyat ngayon kasi di ba nga yung body clock ko hindi maganda kasi 4 AM ako natutulog pero sana makatulog ako ng maaga. And guys, napansin ko dito pala yung may view dito na paliparan. Alam niyo yung naiya ba yun? Ayun ba yun? Pero ay, yung paliparan. Tapos, habang nag-vlog, habang nagsasalita ako, may nakita ko na may lumipad aeroplano yun. Ang saya. Pakita ko sa inyo. So, ito ang view. Dito ako mamaya mag-edit. Kanina may sunset dito. Ang karing araw dyan. Ang ganda. Hindi lang ako nakapag-video kasi lobat na yung phone ko. Pero, ayan yun. Kung nakikita na ito, mag-isip ka ba? Dito hindi. Pero, ayang part na yan. Ayan. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na paliparan. Malabo kasi ito sorry. Kung nalaman ito. Pero, ayan yung essay. Nanilakad namin. Ayan. Alam mo ba yung alam niyan, nag-over kasi yan. Gusto ko, umakit ba namin na magdali kami kasi pagkit na ice cream. Pero ayan na yung view. Yan ang ganda. And dilipat ko to kasi dito ako mag-edit mamaya. Ito yung kabilang kwarto. Wala siyang pasukan pero may bintana. And ito yung view. Ito yung kalahati. Diba? Ang ganda. Ayun yung aeroplano naglalanding. Nakita niyo yun? Naglanding. Ito yung aeroplano So, ayun, iniintay ko na lang sila na bumalik. And chill-chill lang ako dito. Anyways, nag-makeup ulit ako kasi akala ko ako ay bababa pa. Pero ayun, kita niyo ba yung highlight? Ang cute na, gold. So, babalikan ko kayo kung meron pang babalikan. Wow, hugot. Anyways, I'll be back kung meron pa talaga. Mag-edit lang ako. And mamaya titignan ko kung makakapag-film ako. Then, yan. So, ayan, nandito na sila. Nagpalit na ako na damit kanina. Ang ingay nila. Ayun nga pala, inaantay ko kayo mag-ice cream hello. Nasa labas kami. Kakain kami ng ice cream. Mag-ice cream kami. Ha? Wala, ang lambot na niya. Hindi kinerin yung Hindi niya kinerin. Masarap. Nasaan lumot? Ito ay melona. Melona. So yun, mag-usap tayo mga beshi. Sa labas kami ngayon. Sarap naman. Ayun no, may bumababa. Ayun no. Hindi mo maika. Ayang gumagalaw na ilaw. Wala na. Ayun no, yung kumikindat na ito. Wala na. Ginagawa niya rin ba to? Lalo na yung chocolate. Wala na kami pasok.
Parang sabon na safeguard. Hey guys, today is another day. Literally, nakagising ko lang. Ano na kuya, kain tayo. Laro ko pa eh. Ayan. Tapos na ako mag-hirap. Kakain. Paalis na ulit kami! Oy! Wala pa lang tapong kami ha! Ayan, so paalis na ulit kami. Mag-swimming ulit kami. Kasi, gusto ko mag-film ulit. So, tatlo kami, si mama, ay si kuya, si Stephanie, kasi ako. So, ayan. So, ayan. Hindi mo naman talaga dito. Sila. Suot pa din ang pa ako. Step, ready ka na? Kaya natin din sa isang food stand. Oo. So, ngayon, mag-vlog na ako as in. Mabasaman ko. At ito, hindi siya blue. Mukha kaming nasa beach. Oh my God! Wait! Oh my God! Wait! Saan mo ako tumatakbo? Saan? Ayan o. Ito kasi ito. Patabihin, no? Doon tayo. Pa-sunbathing. Mamaya na. Picture muna tayo. Magpapatan nga tayo, di ba? Natan pa gusto mo.
Hindi na maintindihan yung gulay natin. Magpipictoria lang muna kami sa kabilang pool. Sa mababaw lang. Kasi madaling bubuan. Ang fresh. Oh. Step. So, ayan lang. Babalik ako kami. Tapos na kami mag-swimming. Tapos, after nun, babalik na kami sa room. And, ayun, mag-aantay lang na mag-12 and uwi na kami. Step. Ayun, andun na tapos yung vlog ko. Siguro kasi hasa na mamaya. So, ayan. Yun lang guys, that's all for this vlog. Thank you for watching and don't forget to subscribe on my channel. It's me, Stelly. Follow me on all of my social media accounts. Will be linked down below on the description box. And like this video kung nagustuhan nyo itong mga ganitong vlogs. And ayun, more vlogs to come. See you on my next vlog. Don't forget, it's me, Stelly. Bye!